Si Artemio Ricarte ay isang Pilipinong general ng revolusyonaryong Pilipino at digmaang Pilipino-Amerikano. Ikinukonsidera din siya bilang ama ng hukbong katihan ng Pilipinas, o Philippine Army. Kilala si Artemio Ricarte bilang general na kailanman ay hindi sumumpa o umayon sa pamumuno ng Amerika sa Pilipinas mula 1898 hanggang 1946. Pero, sino si Artemio Ricarte? Si Artemio Ricarte ay isinilang sa Batak, Ilocos Norte noong ikadalawampu ng Oktubre taong 1866. Si Artemio Ricarte ay pangalawa sa tatlong anak ng mag-asawang Esteban Ricarte at Bonifacia Garcia. Ang kanyang mga magulang ay mahirap lamang, ngunit ang kahirapang iyon ay hindi naging hadlang upang hindi siya makapag-aral. Si Artemio ay nakapagtapos ng elementarya sa kanilang bayan, pagkatapos, siya ay ipinadala sa Maynila upang mag-aral ng sekundarya sa Kolehiyo de San Juan de Letran. Nang siya ay tumuntong sa kolehiyo, pumasok siya sa University of Santo Tomas at nagtapos ng Bachelier ng Sining. Nang makatapos ng Bachelier ng Sining, pumasok siya sa Eskwela Normal upang kumuha ng kursong edukasyon noong 1889. Nang sumunod na taon, nakuha niya ang kanyang titulo na Maestro de Instruction Primaria, o Teacher of Primary Instruction, at agad na ipinadala sa kanilang bayan sa San Francisco de Malabo na ngayon ay General Trias sa lalawigan ng Cavite upang doon magturo, sa anim na taon niyang pagtuturo, siya ay pinuri at hinangaan ng lokal na autoridad at maging ng mga opisyal. Ang pagpunta niya sa San Francisco de Malabon na ngayon ay General Trias sa lalawigan ng Cavite, ang gumising sa kanyang damdaming makabansa sapagkat sa panahong iyon, lumalakas ang katipunan sa Cavite, dahil sa katipunan, napagtanto ni Ricarte na ang pinakamabuti sa bansa ay ang kalayaan mula sa mananakop ng mga Espanyol. Dahil dito, sumali siya sa katipunan sa ilalim ng konseho ng magdiwang, simula ng maging miyembro ng katipunan, naging aktibo siya sa lahat ng mga aktibidad ng samahan. Maging sa mga seremonya para sa bagong miyembro ng samahan ay nandoon siya. Sa katunayan, siya ang tagasugat sa braso ng mga sumasaping bagong miyembro dahil isa sa mga bahagi ng seremonya ay ang paggaya sa blood compact. Sa kanyang papel na ito sa katipunan, nakuha niya ang kanyang alias na Vabora. Nang pumutok ang himagsikang Pilipino noong ikatatlumput isa ng Agosto taong isang libo walundaan at anim, pinamunuan niya ang pag-atake sa mga natitirang tanggulan ng mga Espanyol sa San Francisco de Malabon, kung saan tinalo niya ang puwersang Espanyol at kinuha ang ilang gwardya sibil bilang mga bilanggo ng digmaan. Sa naganap na kumbensyon sa Teheros noong ikadalawamput dalawan ng Marso taong isang libo walundaan at pito, siya ay nahalal bilang kapitan general at kalaunan ay nagsilbi bilang commanding general ng hukbong revolusyonaryo mula Marso taong 1800 at siyam naputpito hanggang Enero taong 1800 at naput Bilang commanding general ng hukbong revolusyonaryo, pinangunahan niya ang mga labanan sa Cavite, Laguna, at Batangas. Maliban dito, inatasan rin siya ni Aguinaldo na manatili sa Biak na bato sa San Miguel Bulacan upang mga laga sa pagsuko ng mga armas at sa pagtalima ng mga Espanyol at mga opisyal ni Aguinaldo sa napagkasunduan sa Biak na bato. Nang sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano noong 1899, Si Ricarte ang naging Chief of Operations ng Puwersang Pilipino sa ikalawang zone sa paligid ng Maynila. Noong Hulyo taong 1900, tinangka niyang pumasok ng Maynila na may hanay ng mga Amerikano, ngunit siya ay nadakip sa loob ng anim na buwan, siya ay ikinulong sa Old Bilibid Prison. Ginawa ng mga Amerikano ang lahat ng paraan, makuha lamang ang loob niya, ngunit naging matatag pa rin siya, nang mapagtanto ng mga ito na hindi nila mapalitan ang kanyang isip, na pagdesisyonan nilang ipatapon na lamang siya sa Guam upang mawala ang taong maaaring magdulot ng gulo sa kanilang pamumuno sa Pilipinas. Noong 1901, ipinatapon siya kasama si Apolinario Mabini at nanatili sa bilangguan ng asan sa Angganya Guam sa loob ng dalawang taon. Nang tuluyang masakop ng Estados Unidos ang Pilipinas, binigyan ng ikalawang pagkakataon ang mga ipinatapon sa Guam, kaya noong Pebrero taong isang libo shamnaraan at tatlo, kasama si Mabini ay isinakay sa barkong Thomas na isang U.S. Army transport upang ibalik sa Maynila. Ngunit habang nasa baybayin sila ng Maynila, siya ay pinasusumpa sa bandila ng Amerika. Ngunit sa ikalawang pagkakataon, siya ay tumanggi, kaya siya ay isinakay sa isang steamboat na Galleg upang ipatapon sa Hong Kong. Bagamat malayo sa bansa, hindi nito nabago ang kanyang pagnanais na makamit ng bansa ang kalayaan, na natili ang kanyang paniniwalang darating ang panahon na lalaya ang Pilipinas. Sa kabila ng lahat, ipinagpatuloy niya ang paghahanap ng paraan upang matulungan ang bansa, sa tulong ni Galicano Apasible, nagtayo sila ng isang hunta. Nang makilala naman niya si Manuel Ruiz, Itinatag nila ang isang pamahalaan sa labas ng bansa, ang Republika Universal Democratica Filipina. Sa kasamaang palad, mahihirapan na ang pamahalaang binuo ni na Ricarte sa kung anumang binabalak nila para sa bayan, sapagkat wala nang magpapatupad ng kanilang plano dahil sumuko na ang inaasahan nilang si General Miguel Malvar sa mga Amerikano. Ngunit, hindi ito naging dahilan upang sumuko si Ricarte. Sa tulong ng mga kapwa niya ipinatapon, bumuo sila ng panibagong pamahalaang papalit sa nauna nilang itinatag. Ito ang, Gobyerno Triunvirato Diktatorial. Lingid sa kaalaman ng mga Amerikano, si Ricarte ay nagbalik sa Pilipinas na nagpanggap bilang isang takas na pasahero sakay ng barkong, Wenxiang, noong Desyembre taong at tatlo. Plano ni Ricarte na makisamang muli sa mga dating miyembro ng revolusyon at gumanti sa pakikipagpulong sa ilang mga dating miyembro at kaibigan, tinalakay niya ang kanyang plano at sa pagpapatuloy ng revolusyon, matapos ang pagpupulong, isinumbong siya ng dating general na si Pio del Pilar sa mga Amerikano. Dahil dito, siya ay nagtungo sa gitnang Luzon at naghanap ng tutulong para sa kanyang layunin. Noong unang bahagi ng 1904, si Ricarte ay tinamaan ng isang sakit at nagpahinga ng halos dalawang buwan, habang nagpapagaling, isinumbong siya ni Luis Baltazar sa lokal na konstabularyo ng kanyang kinaroroonan sa Mariveles Bataan. Dahil dito, naaresto siya at ikinulong sa bilangguan sa Bilibid noong ikadalawamputsyam ng Marso taong isang libo habang nasa bilangguan, siya ay madalas bisitahin ng mga kaibigan mula sa revolusyon, pati na rin ang mga opisyal ng Amerika, kasama na ang vice-presidente noon ng Amerika na si Charles Warren Fairbanks. Hindi rin nasayang ang anim na taon niya sa bilangguan sapagkat ginamit niya ito upang isulat ang kanyang talambuhay. Pagkatapos ng anim na taon, pinalaya siya noong ikadalawamput-anim ng Hunyo taong isang libo at sampu. Binigyan rin siya ng pagkakataon upang ibigay ang kanyang katapatan sa Amerika, ngunit gaya ng dati, tinanggihan niya muli ito, dahil dito, ipinatapon siya sa Hong Kong sa ikalawang pagkakataon. Batid ng kanyang pamilya na hindi kikilalanin ni Ricarte ang pananakop ng Estados Unidos sa bansa, at dahil dito maaaring hindi na siya makabalik pa, upang hindi sila magkawatak-watak na mag-anak, Sumunod sila sa kanya at sila ay nanirahan sa Isla de Loma mula ika-isa ng Hunyo taong at 1110 hanggang 1915. Sa kabila ng lahat ng mga nangyari sa kanya, hindi nawala ng pag-asa si Ricarte. Bagkus, lalong tumibay ang kanyang paninindigan, ipinagpatuloy niya ang paggawa ng plano para mapalaya ang bansa sinubukan niyang udyukan ang mga Pilipino na tumulong at suportahan ang kanyang mga plano sa pamamagitan ng kanyang mga panulat. Sa tulong ng mga kapwa niya ipinatapon, sa ikatlong pagkakataon, nagtayo siya ng pamahalaan, ang Consejo Revolucionario de Filipinas, sa mga aktibidad niyang ito, na pagpasyahan ng mga Ingles na may hawak sa Hong Kong, na ipadala o ipatapon siya sa Shanghai upang makaiwas sa gulo kapag ipinadala nila sa naturang syudad si Ricarte, maaari na siyang hulihin ng mga Amerikano. Natunugan ni Ricarte ang balak na ito sa kanya, kaya humingi siya ng tulong sa kanyang mga kaibigang Hapon. Sa tulong ng mga ito, naiwasan niya at ng kanyang pamilya ang mga Amerikano at nakarating sila sa bansang Japan nang walang kinaharap na gusot dahil narin sa paggamit niya ng pangalang Hiko Sukeminami. Nang nasa bansang Japan silang mag-anak, kinailangan itong maghanap buhay upang sila ay mabuhay. Dahil dito, pumasok siya sa Seto Porcelain Factory. Habang siya ay nasa naturang kumpanya, marami siyang nakilalang mga Hapon na handang tumulong sa kanyang ipinaglalaban. Noong 1922, lumipat ang mag-anak na Ricarte sa Tokyo upang doon manirahan sa tulong ng kanyang kaibigang si Shinpei Goto nakapasok siya bilang guro ng wikang Espanyol. Ang kanyang pagiging guro ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon na makakilala ng mga makapangyarihang Hapon gaya na lamang ni Prinsipe Tokugawa. Nang kinuha ng paaralang Kaigai Shokaman Gako bilang guro si Ricarte, inilikas niya ulit ang kanyang mag mula Tokyo patungong Yam sa Yokohama. Bagamat may maayos na siyang pinagkakakitaan, hindi naging sapat ang kanyang sahod upang mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang pamilya, upang matustesan ang lahat ng kanilang pangangailangan, nagtayo sila ng kainan na tinawag na Karihan Luvimin, nakilala ang kanilang kainan lalo na sa mga Pilipinong naninirahan sa bansang Japan. Dinarayo ang kanilang kainan maging ng mga Pilipinong sakay ng barkong patungong Amerika na pansamantalang dumaong sa Yokohama. Nagtitipon-tipon ang mga Pilipinong matagal ng naninirahan sa bansang Japan sa kainang ito ng pamilyang Ricarte kapag kanyang kaarawan at tuwing ipinagdiriwang niya ang araw ni na Bonifacio at Rizal. Maliban sa kainan at pagiging guro, nagbebenta rin siya ng mga kopya ng kanyang aklat na Hispano-Philippine Revolution, o himagsikan ng mga Pilipino laban sa Kastila na nailathala sa Yokohama noong 1927. Noong 1942, nang sinakop ng mga puwersang militar ng Japan ang Maynila, hiniling ni punong ministro Tojo sa kanya na bumalik sa Pilipinas upang makatulong na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan, sumang-ayon siya at hiniling kay Tojo na bigyan ang Pilipinas ng tunay na kalayaan mula sa Amerika. Sa gayon, ipinangako ni Tojo sa kanya na kung makakapagdala siya ng kapayapaan at kaayusan sa Pilipinas sa loob ng isang taon, Ibabalik ng gobyerno ng Japan sa mamamayang Pilipino ang kanilang kalayaan, tulad ng lagi niyang hangad, tinanggap niya ang alok. Ngunit, taliwas sa inaasahan ang nangyari, dahil sa panahong iyon, nakalimutan na ng karamihan si Ricarte at wala na siyang kahit na kaunting impluensya. Ang tanging tulong na naibigay niya sa mga ito ay ang pagtatangka niyang pagkumbinsi sa taong bayan na tanggapin ang mga Hapon at ang ideya ng pan-Asianismo kalaunan, napansin ng mga Hapon na walang silbi sa kanila si Ricarte, kung kaya't sa kanilang pagpili ng mamumuno sa ikalawang republika ng bansa, iba ang kanilang pinaupo at ito ay si Jose P. Laurel. Noong Nobyembre taong 1944, Ipinaalam ni Ricarte sa kanyang asawa na magkakaroon ng pulong si Pangulong Laurel at ang kanyang gabinete sa Baguio kasama ang mga matataas na opisyal ng Japan at kailangan niyang dumalo doon. Bago siya umalis patungo ng Baguio, si Binigno Ramos, ang pinuno ng makapili, ay inanyayahan siya sa kanilang lugar. Pumunta si Ricarte sa Baguio kasama ang kanyang apo na si Maria Luisa de Fleetwood, habang kumakain sila, hiniling ni Ramos na lumagda siya bilang miyembro ng makapili, ngunit tumanggi siya rito. Ngunit, binigyan niya ng pagsang-ayon ang samahan upang salungatin ang paparating na pagsalakay ng mga Amerikano. Nang magsimulang matalo ang mga Hapon sa pamumuno ni General Tomoyuki Yamashita noong Enero taong 1945, at nang papaurong ang mga ito, pinakiusapan siya ni Colonel Ota, na lumikas ng Pilipinas, Ngunit tumanggi ito, gayon paman, sa halip na tumakas patungong Japan, tumakas sila patungong Mountain Province. Noong Abril taong 1945, ang puwersang Pilipino sa ilalim ng Philippine Commonwealth Army, Philippine Constabulary at USAFIPNL Military Units ay sinalakay ang mga bukol ng Tagudin Ilocos Sur sa pagtugis kay Generaliam Ashita at ang kanyang puwersa, kung saan kasama si Ricarte. Noong Mayo taong 1945, nagkaroon ng paghumpay sa pakikipaglaban, dahil sa damadaming nasawi sa magkabilang panig na pinalalapa ng malaria, cholera at dysentery. Noong ikalabing apat ng Hunyo taong 1945, Tuluyang nadakip ng puwersa ng mga Amerikano ang hukbo ni Yamashita kasama si Ricarte na nanghihina na at dumaranas ng sakit na dysentery sa Kalinga Mountain Province. Makalipas ang ilang linggo, namatay si Ricarte sa nagpuraon, Kalinga Mountain Province noong ikatatlumput isa ng Hulyo taong isang libo at apat na sa edad na pitumput walo. Ang kanyang libingan ay natuklasan ng mga treasure hunters noong 1954 sa isang yungib sa Hungduan Ifugao. Ang kanyang mga labi ay hinukay at dinala sa Maynila upang ilibing sa libingan ng mga bayani noong ikadalawamput dalawa ng Marso taong isang libo at pitumput pito. Noong 1972, isang monumento ang itinayo para sa kanya sa Yamashita Park sa Yokohama, Japan. Bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan, pinasinayaan ang Ricarte National Shrine and Museum sa kanyang tahanan sa Batak, Ilocos Norte. Noong Abril taong 2002, sa parehong lugar kung saan siya namatay, naglagay ng isang bantayog ang National Historical Institute sa pamumuno ni Ambeth Ocampo kasama ang isang apong babae ni Artemio Ricarte na si Ginang Teodoro. Isang bantayog din ang inilagay sa poblasyon, General Trias Cavite para kay General Artemio Ricarte, para sa mga naging laban at mga mabuti niyang nagawa sa Cavite. Kung kayo ay aking tatanungin, anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito, mag-comment lang. So, ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw, sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po.